Dinagsapo ang singkagaling audition sa Broadcast Center ng CLTV 36 nitong Sabado. Ang mga auditionee na mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon, bit-bit ang lakas ng loob at sa kanilang pagkanta ay nagpakitang gilas sa kanilang angking talento. Si Angelica Simpao may balita. Maagang pumila ang mga aspiring singers mula sa iba't ibang panig ng Luzon, bitbit ang kanilang talento sa pagkanta. Dinumog ng mga mahuhusay na auditionees ang CLTV 36 Broadcast Center sa unang round ng audition noong Sabado. Nagtagisan ng galing ang mga auditionees na 15 to 28 years old at hindi rin naman nagpahuli ang mga chikiting na edad 5 to 10 years old. Ang ilan sa mga auditionee, nagbiyahe pa mula Baguio, Bataan, Manila at mayroon pang galing Antipolo City. Isa si Daniel Lablo na hindi ininda ang layo basta makatapak sa entablado ng singkagali. Patuloy sa pangangarap ang 15 taong gulang na si Daniel Lablo at nagpatunay na hindi hadlang ang pagiging ulila sa pag-abot ng kanyang pangarap. Bagaman wala na itong ama at ina, suportado siya ng kanyang mommy Roda sa kanyang hilig sa pagkanta. But I set fire to the rain, wash you for us, touch your face. Hindi din naman nagpatalbog ang ibang mga singers sa biritan. Maraming kapana-panabik pang eksena at talento ang dapat tunghayan sa susunod pang round ng singkagali. Dahil sa patuloy na pagtangkilik ng mga nangangarap para makapagbuo ng itong musika, magpapatuloy naman ang audition sa Huwebes, ikapito ng Setyembre, alas 2 ng hapon. Bulilit auditionees na 5 to 10 years old at sa mga auditionee na 15 to 28 years old magdala ng copy ng birth certificate. Kasama sa pagbabalita si Angelica Simpao, ako si Irene Kiambao para sa Metro Central Luzon News.